Nasa 658 Bulakenyong nakatanggap ng iba't ibang proyektong pantrabaho at pangkabuhayan mula sa Department of Labor and Employment o DOLE bilang bahagi ng National Employment Recovery Strategy 2021-2022. Nagmula ang benepisyaryo sa bayan ng Pandi, Santa Maria, Bulacan, Bustos, Kalumpit, Giginto, Bukawi, Hagonoy at Baliwag. 10 bisikleta sa ilalim ng DOLE Vaccination Program ang ipinamahagi sa mga pinakamahirap at bakunado batay sa listahan ng Department of Social Welfare and Development. Pinakauna ang lalawigan ng Bulacan sa nabiyayaan ng programa dito sa Central Luzon. 227 naman ang benepisyaryo ng tulong pangkabuhayan sa ating mga displaced o disadvantaged workers o TUPAD. Dito binigyan sila ng emergency employment gaya ng paglilinis ng mga kanal, pagtatapas ng mga nagtataasang damo, iba't ibang uri ng pagpapaganda ng kanilang mga barangay. Bukod pa riyan, nagbigay din ng livelihood package ang DOLE kabilang na ang welding, hilot wellness, bread and pastries, sewing at nego carts. Sa ibang balita, nagtanim ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 3 ng 3,600 kawayan tinik at biopropagules sa iba't ibang National Greening Program sites at forest reserves sa Central Luzon. Ito'y bahagi ng paggunita sa World Bamboo Day. Ayon kay DNR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr., ang region-wide bamboo planting ay makakatulong sa rehabilitasyon ng mga ilog, nakakalbong kagubatan at maging sa Manila Bay. Marami umunong magandang dulot ng mga kawayan. Kaya naman ito ay tinuturing na golden resource sa construction industry. Nakakatulong din ito sa soil erosion control at slope stabilization measures kung kaya naman mas napapabilis sa paglinis sa mga katubigan. Nasa higit 14,600 hektare na ng kawayan plantations na naipapagawa ng DNR simula noong 2012. May 1.7 hektare naman ng bambusitum at bamboo nursery na naipatayo sa barangay Mambog sa Hermosa, Bataan. Dito matatagpuan ang mga uri ng kawayan tulad ng giant bamboo, yellow bamboo, Buddha belly bamboo, kawayan tinik, at bayog ang naitanim sa tulong ng lokal na pamahalaan. Samantala, hinimok ng Bureau of Treasury ang ating mga karehiyon sa Central Luzon na mag-invest sa kanilang maiden offering ng Retail Dollar Bonds o RDB. Ayon kay National Treasurer Rosalia De Leon, ang pagsisimula ng RDB ay financial instrument na tutulong sa Bureau of Treasury hindi lang upang makumpleto ang financial requirements. Makakapagbigay din umano ito ng kagamitan sa investors upang mas mapadali, abot kamay at murang kanilang investment portfolio. Magbibigay daan ito sa mga investors para mag-invest ng dollar-denominated bonds mula $300 na mas mura kaysa sa tradisyonal na ROP bonds, na kung saan ay nagre-require ng minimum investment na $200,000. Magkakaroon naman ng annual interest rate na 1.375% at 2.250% sa loob ng 5 and 10-year maturity period. Suportado naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang naturang programa dahil makakatulong ito sa mga small and mid-size investors at sa recovery and resilience programs ng gobyerno. Para ma-avail ang RDBs, pwede magtungo sa 12 bangko na otorisado ng BTR. Pwede rin bisitahin ang www.treasury.gov.ph para sa iba pang detalye. JM De Jesus, CLTV News.